At nagbabalik si Kim Chino. Hindi tulad ng ex mong kinabukasan, hindi na bumalik. Anyway, mahal, balik Chinitox na tayo. Diba nga, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ibibigay ko sa iyo ang 3 senyales na nasa toxic relationship ka. Yan ang mga gusto mo, yung mga dehado ka. Recap tayo, mahala. Sabi ko kanina, toxic relationship yan kapag lagi kang may kasalanan kahit hindi ikaw ang mali. Naku po. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, toxic relationship yan kapag binabawasan ka, hindi ka binubuo. Diba? Kung baga dati confident ka, masaya ka, ngayon punong-puno ka na ng self-doubts. Naku po, kawawa ka niyan. Anyway, ang pangatlo at panghuli, eto na. Nasa toxic relationship ka kapag kontrolado ka, hindi ka malaya. Ayan na yon. Yung hindi mo na alam kung relasyon pa ba to o talaga nga namang kulungan na parang hawak ka na preso. Ganon yung feeling. Yung bawat damit, bawat lakad, kailangan may paalam at madalas may paligid na or parang may nagbabanta na sa'yo sa paligid. Yung ganong level, yung parang kahit saan ka pumunta, parang meron ng mata sa paligid mo. Nako, toxic ang tawag dyan. Tandaan mo, mahala, toxic ang love kapag nakukulong ka na sa takot. Kasi love should feel safe, not suffocating o hindi nakakasakal, hindi ka makakahingang feeling. Kasi mahal, no, mas masarap magmahal kapag alam mo nga may peace of mind ka. May tiwala sa iyo yung partner mo, yung makakakilos ka na walang worry, yung may tiwala, yung hindi toxic. Dapat ganun yung pagmamahal, mahal. Di ba? Dapat ganun. Masyado ng maraming problema sa mundo, masyado ng maraming mata ang nakatingin sa iyo, masyado ng marami ang nanguhusga at parang kinokontrol ka. Kaya kung hahanap ka ng jowa or kung hahanap ka ng partner, doon ka na sa relasyon na kung saan matutulungan kang mag-grow, hindi mabawasan na bilang tao. Kaya utang na loob. Kung feeling mo nasa toxic relationship ka, ay nako mahal, utang na loob. Pakawalan mo na yan, ikaw na yung lumayo para sa sarili mo. O siya mahala, ako'y babiyahin na at sana mag-reflect ka dyan. Mag-reflect ka, baka toxic na pala talaga yung relasyon mong pinanghahawakan. At kapag single ka na, ako naman ang subukan. Kasi mahal, kaya kitang gawing blooming. Kaya kitang diligan. Diligan ng pagmamahal. Oh, di ba? Tama lang nga, mahal. Naku, kung ano-ano pa sinasabi ko, biyernes sa biyernes. O mahal, dapat kabisado mo na. Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi yan, 69 tayo. 6 to 9 p.m. Kaya naman ako, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natigman mo, hanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, mahal, DJ Kim Chino. At syempre, susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio Manila. Walang iba kundi si Rocky Terra sa kanyang programang Rocky's Secret Files. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.